mga palangga, welcome back again to my channel. In today's video, another DIY na naman ang aking gagawin. Ayan. So, since December ngayon, hindi pa naman huli para gumawa ng mga Christmas decorations, DIY, or ornaments. Ayan. So, gagawa ako ng snowman ornaments. Ito ay napakasimpleng DIY lamang. So, first, ipapakita ko yung mga materials for snowman DIY. Okay, so first, meron akong yarn. Ayan. Kakailanganin natin ng yarn. Nakadepende sa inyo kung anong klaseng color ng yarn ang gusto nyo. I have 4 kinds of colors. Pink, green, blue, and orange. Ayan. So, di bali, 4 kinds of colors ang gagawin ko. Styrofoam balls. Maliliit lang siya. Ganitong size. Ayan, mga 40mm. Yung size niya. Empty tissue roll. Ito, yung carton ng tissue. Glue gun, glue stick, scissors, pentel pen, color paper, and lastly, munggo. So later, malalaman nyo kung anong purpose ng munggo sa snowman. So let's get started. So first mga palangga is magkakat ako ng yarn. Mga ganito kahaba. Mga about 22 cm. So, kailangan natin ng maraming ganito. So, ganyan. Ganyanin natin. Ikakat natin. Nagawa na akong sample, about 22 cm long. And then, yung next tong gagawin is ito, yung tissue roll na empty. So, di bali, magkakat ako ng mga about 2 inches, 1 to 2 inches, depende. So, di bali pala mga palangga, ang gagawin ko is yung hat ng snowman. Ayan. So, ito siya. And then, kukuha tayo ng yarn. Okay, ito siya. And then, igaganyan natin. Okay. And then, ipapasok dito. Kukunin. And then, iganyan. And then, kukunin ito. Ayan. So, parang ito siya. So, ito lang gagawin natin mga palangga hanggang sa mapuno lahat. Paikot. Okay? Watch and learn. So, okay. Ito na siya mga palangga. And then, next, aayusin lang natin yung magiging hair niya. Ayan. And after this, itatali natin. So, kukuha ako ng pangtay.
siya. And then, yung dulo niya, ito. Pag hindi pantay, ikakat lang natin. So, ititrim ko lang para magpantay. So, next, since meron na tayong hat, doon naman tayo sa fade. Yung hat, and then, yung styrofoam ball, ilalagay ko dito. So, ito yung magsisilbing head niya or face. So, para dumikit, i-glue natin. So, habang pinapainit yung glue stick, ito yung munggo kanina. Ayan, kukuha ako ng dalawa. So, di bali, ito yung magsisilbi niyang mata or eyes. Okay? So, ito yon yung dalawang munggo. And then, kukolora natin siya ng pentel pen. Color black. Kaya munggo yung ginamit ko para buhay na buhay tignan yung mata niya. Ayan, meron na akong dalawang mata. Next, gagawa ako ng ilong. Ayan. So magdo-draw ako ng ilong. So, ito siya. Kung makikita nyo yung parang cone, yung kinat ko. Ayan. Yan ang magsisilbi niyang ilong. Okay? So, okay. Meron na akong nose and eyes. So, itong styrofoam ball and yung hat niya is ididikit ko. Okay? So, ito siya mga palangga. Meron na siyang head. So, after this, lagyan natin siya ng eyes, nose, and mouth. So, di ba yung munggo na ginawa ko kanina, yun ang magsisilbing eyes. So, i-glue natin. And then, yung nose. May nose na siya. Kung nakikita nyo. Next is mouth. Lalagyan lang natin ng dot. Korteng mouth. So, ayan na siya mga palangga. Ito siya. So, my mini ornament snowman. So, ito na siya mga palangga. Ang mga nagawa ko. Ayan. I-try nating i-decorate sa Christmas tree.